umakyat, nakaminor lang. Hila pa. Sagad sa yabang ah. Meron ba pag dire-diretso na, pag nakaakit na rito, wala ba lubak-lubak dyan? Hindi na magrali yung Picanto dyan, kuya. Okay, Gabi. Alright. Diretso, sa dulo. Sa dulo na, sa dulo. Para masubukan ko yung ano, yung soft shackle na Shabby. Kaya sa kanilila mo, di ba ako kung tama o mali? Pag uwi mo, kuha ka na ng AP. Wow. Pinakamaganda sinabi ni Kuya Tek. Para pay it forward sa next time, ikaw naman mag-aaya ng nakapikanto tapos ikaw yung ihila. Sabi ko na test subject ako dito Ako yung i-rescue, di ba? Sa seminar, over. Morning po. Morning.
Meron kaming Picanto. Bakit sa beto ng DK? Nawala na. Sabi ni Jay, masarap daw yung tapat ng Family Mart. Oo. Pwede ho ba kami bumili ng hindi luto? Pwede. Magkano? Pareho lang presyo. Pareho. Paano ito lulutuin? Kaya lang ito sumasarap kasi may pamahit kasi. Bigyan kita. Ano lang naman yan, magkita. Ketchup. Pero din yan. Suka. Morning po. Morning, sir. Morning po. Morning sir. Morning po. Yung training light po. That's yun. Diba nga, bomba kami bomba. Tamo, yung hood nung kotse ko, wheel mo pa lang oh. Ipal nyo ako yan. Sabi ko ano lahat pala sumabay ako sa'yo. Hindi, dali mo yung Picanto para ma-practice mo. Galing Guys, ano ba to? Tatali natin to. This is one of the main activity ng naiplano natin ngayon 2023 ng Dance for Club. Thank you. Good morning. At salamat na-invite kami rito sa train nito kasi panibagong nanin sa atin. Nagpapasalamat po ko sa Manila, Pampanga, nagkasama sa ulit tayo. Sana po maging meaningful lahat sa atin sa train na to. Salamat po. Okay. Good morning everyone. So welcome to this project of yours. First and foremost, I'm gonna give you the bad news. The bad news is hindi siya nakakalawang. Ika nga, pag naabutan, reflex ka agad yung yung tinatawag commonly, although it's wrong, technically, yung muscle memory. Because there's no memory in the muscle, but it simply reflects. Yung pag nakahawak ka na apoy, pag gano'n mo, mainit yun reflex. Darating na gano'n, pag nag-drive kayo, biglang gumulong ang bola, apply ka ng preno, bola pa lang yan. Because somewhere, hindi pa nag-isip, nasa spinal cord pa lang, na nakargahan na yung katawan ninyo. Pag may bola, may bata kasunod yun parang gano'n. So reflex yun. Pag sinunto kayo, makablock kayo. Pag siraksa kayo, nakablock kayo, reflection. No? Kabaril kayo, reflex. Kasi very sensitive sa lamig. May sa wilderness medicine, there's a saying, hot head, cold heart. Pag mainit, ang brain ang sensitive. Pag malamig, ang heart ang sensitive. I'll teach you to understand. Pag kayo, mas taasan mo.
Tina mo, Tina. Okay, yuko. Ayan. Scope sa ilalim. Pag hindi kaya, baka bumigay ang likod. Okay. Tapos, don't drop me! Ayun yung lock mo, dalawang kamay. Isang kamay sa kanya. Okay. Ayaw umangat. Kailangan mo ng tulong sir. Nandito kami. Sa tulungan ka man. Okay, tama lang. Okay. Ayan. Yung kamay niya. Kamay. Ito. Okay. Ako dyan. Okay. Ako to. Okay. Tapos. 1, 2, 3. Wow. Alam mo na sino magliligtas sa'yo. Pwede pa sa swimming pool na lang gawin yan. May buoyancy. Follow me! Nasa bangin! Follow! Nasa bangin! Patay yung kaseta! Naulog yung sawas! Wala tayong Hindi na. To. Kuya? Tagal-tagal si ano, yung Indonesia.
kayong gumalaw. Relax lang po. Kasi po, pag dito ako pag-usap sa kanya, kapit ko, pakatapin ko. Dapat mababantayan mo. Baba natin dito. Baba natin dito. Baba na sa ilong. Baba na. Baba sa ilong. Lumilan siya. Eh, hindi nyo alam kung bata, kung paano edad si unconscious. Sampalingin nyo lang. Kung sa tingin nyo na 8 years old up, adult, pag sampalingin nyo 8 years old down,